sa mga balitang mainit na pinag-uusapan, mga pangyayari na pinagkakaguluhan sa social media, mga kakaibang balita, trending ngayon! Magandang gabi, Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat po ng nakikinig ng DWIZ 882. Magandang umaga, tanghali, gabi, hapon sa inyong lahat. Saan man kayong panig ng bansa naroroon, kami po ang inyong makakasama at laging katrending. Ako po si Ariam Sancho. At ako naman po si Rashid Locsin. Samahan nyo kami sa isang oras na puno ng kwentuhan, balita ng mga trending at viral stories na nakalap ng aming himpilan. At kung nais nyo naman makibahagi sa amin dito sa palatunto ng trending ngayon, pwedeng-pwede kayong pumunta sa aming Facebook page na DWIZ 882 at syempre dyan sa YouTube channel. Sabayan pa rin tayong napakikinggan sa DWIZ Dagupan, DWIZ Palawan, 98.7 Home Radio Davao, 89.5 Home Radio Iloilo, 93.5 Home Radio Cagayan de Oro, 98.3 Home Radio Jensen, 95.1 Home Radio Naga at 92.3 Home Radio Legacy. At tayo rin po ay napapakinggan sa RPNDZBS Baguio, DXKP Davao, DZKI Iriga, RPNDXXX Zamboanga at RPNDXKS Surigao. Ayan, pwedeng-pwede nyo rin po kami dahil tayo ay napapanood na via test broadcast sa digital free na IZTV. Available rin po kami sa digital TV devices at TV receivers. Mangyari lamang po na iskan ang inyong digital TVs at channel boxes upang mapanood ang IZTV. At syempre, meron din tayong website sa www.dwiz882am.com. Pwede nyo din i-download ang aming DWIZ app sa iOS at Android phone. At syempre, sa mga nasa bus, sasakyan, sa taxi, saan man kayong naroroon, syempre may text line tayo dyan na 0999 ayan 3766768. Yan, pwedeng-pwede nyo kaming puntahan dyan sa lahat ng social media platform. Pero bago ang lahat, syempre tanggap muna tayo ng pag-ulat mula sa labas ng himpilan. Ronda Provincia. Okay, dun muna tayo sa IG reporter. Ayan, mandatory SIM registration bill approved na sa third and final reading sa Senado. Ang buong detaling niya ni Ate Di Patrol 19, Celi Ortega Bueno. Lusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng Senado ang Senate Bill 1310 o ang mandatory SIM registration bill. Sa botong 20 at walang nagno o nag-abstain na kalusot sa pinal na pagbasa, sa plenary ng Senado ang naturang panukala. Binuhay at minadali ang pagpatibay sa panukala upang mabigyang proteksyon ang publiko laban sa lumalala na text scam sa bansa. Sa panukala, lahat ng bagong bibilhin na SIM ay hindi muna activated at magagamit lang ito kapag inirehistro online gamit ang tunay na pangalan at valid identification card ng subscriber. Ang mga active prepaid SIM naman ay bibigyan ng 180 araw o 180 days para ma-register. At kung lumampas dito ay tumatikong i-deactivate ng telecommunication company. Mahigpit namang inaatasan ang mga telcos na ingatan at gawing privado lahat ng mga impormasyon ng parehong postpaid at prepaid subscribers maliban kung ito ay hingin ng otoridad o ng korte dahil sa investigasyon sa kaso. Maharap naman sa parusang kulong umulta ang mga hindi otorisadong maglalabas ng datos ng mga telco subscribers. Ang kay Senator po itong unang naipasang panukala ng batas sa 19th Congress. Pinasalamatan ni Senator Grace po ang mga co-author sa naturang bill na sina Senators Gatchalian, De La Rosa, Estrada, Villanueva, Binay, and si Tory William Marcos at Cynthia Villar. Ang kay Senator po sa wakas meron ng magagawa bukod sa pagdelete at pag-block sa mga numero na may fraudulent o spam messages. Maari na niya ngayong matukoy o matanggalan ng maskara ang mga kriminal na nagtatago sa proteksyon ng anonymity. Ito sa Patrol 19, Celi Ortega Bueno. Naglatsing pila, metodong lakas sa DWIZ. Maraming salamat, Patrol 19, Celi Ortega Bueno. Samantala, 24 Asian women na biktima ng human trafficking na sagip sa Paranaque. Ang detalye ng balita mula kay Patrol 13, Gilbert Perdez.
Nasagip na mga otoridad ang 24 na Asian women na kinamabilangan ng 16 na Vietnamese at 8 Chinese habang 2 lalaking Chino naman ang nasa kote sa operasyon sa Barangay Tambo sa lungsod ng Paranaque. Ayon kay PNP Officer in Charge Police Lieutenant General Jose Chiquito Malayo, ikinasang rescue operation dahil sa natanggap na intelligence report ng mga otoridad ukol sa isang grupo ng mga kababaihan na sa loob ng 3 units ng Casiana Residences sa Quirino Avenue sa nasabing lungsod. Sa tulong naman at sa pag-ipag-ugnayan ng Southern Police District, Paranaque City Police Station, Barangay Women Desk Officer at Department of Social Welfare and Development o DSWD ay matagumpay ngang nasagip ang mga biktima habang nahuli naman ang sinasabing bantay ng mga ito na 2 Chinese nationals. Agad namang dinala mga babae sa Women and Children Protection Center ng Paranaque City Police Station para sa kaukulang investigasyon. Patrol 13, Gilbert Perez, nagkulat para sa bilang may todong lakas, DWIZ. Ayan, maraming salamat sa ating mga IZ reporters. Ngayon naman, dako na tayo sa ating Metro Patrol. Metro Patrol Report! Puntahan natin sa Camarava area, nandiyan si Danny Cruz. Magandang gabi, Danny. Good evening, Rashid. At salamat kay hinto lamang ng ulan. Pero isang oras kaming binugbog ng kiglat at malakas na kulog. At tinitiyak ko sa iyo na baha na ang ilang mapapabang lugar dito sa lungsod ng Malabon. Samantala, matagumpay na naaresto ng District Special Operation Unit ng Northern Police District na pinamumunuan ni Police Colonel Ponce Rogelio Piñones Jr. ang National Most Wanted Person na nakilala na si Noel Paentone. Ang operasyon ng NPD umabot ang follow-up sa barangay poblasyon sa Leso sa probinsya ng Aklan kung saan nagtatago ang akusado na si Noel Paentone. Si Noel Paentone ay may kinakaharap na kasong rape under Article 266-A at Article 266-B. Dinakip ang akusado sa bisa ng warrant of arrest. Ayon kay NPD Director Police Colonel Piñones Jr., patuloy ang pagkuha nila ng impormasyon sa mga nagtatago na may pananagutan sa batas. Anya, makakaasa po kayo na ang Northern Police District ay patuloy na tutugisin ang mga masasamang loob at lalo pang paiigtingin ang paghuli sa mga nagkakasala sa batas dito sa area ng Camanaba, magtago man sila sa mga probinsya. Ito daw ay para sa kaligtasan at kapayapaan ng mamamayan dito sa area ng Camanaba. Ang naaresto na National Most Wanted Person na si Noel Paentone ay may patong sa ulo o reward na 130,000 pesos. Yan ang balita. Metro Patrol Donny Cruz, nag-uulat sa impilang may todong lakas. DWIC. Salamat, Danny Cruz. Samantala, dako naman tayo sa ating Ronda Patrol. Ronda Probinsya! Ang balita mula kay June Bringula ng Bataan. Magandang gabi, June. Magandang gabi. Walang nasawi o walang nasaktan sa pananalasa na at kasagsaga ng bagyong si Karting sa Bolalibigan ng Bataan. Ito ang kinumpira muli sa iyong mga oras ito nito si Bataan Governor Joet Garcia. Pagkaraang pumalat ang mga balitang di umano'y may nasawi sa bagyong Karting sa Libigan ng Bataan. Ayon sa kanya, walang nasawi at lalong wala rin nasaktan sa naturang bagyo. Ayon pa rin kay Governor Joet, pagkatapos ng masusing pag-isesat ng Bataan Provincial Police Office at base sa ulat at pangangasiwa ng Bataan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, taliwas po sa katotohan ang balitang ito. Ibig sabihin, pinatutunayan nila na wala nga nasawi at nasaktan ng habang kakasagsaga ng bagyong Karting sa buong lalawigan ng Bataan. Ayon pa rin sa Gobernador, malaki ang naitulong ng kahandaang ipinamalas ng magkakasanib ng pwersa ng regional, provincial at local agencies upang agarang magsagawa ng evacuation at 24 hours monitoring sa mga apektadong barangay. Ayon pa rin kay Governor Joet, nasa 236 katao mula sa provincial at national government agency offices ang ikinalap sa iba't ibang lugar sa Bataan bago pa manlalasa ang bagyong Karting dito. Ito isa sa sasabi niyang dahilan kung bakit minimal lang ang naging pinsala ng bagyong Karting at higit sa lahat, walang nasawi at wala rin nasaktan sa habang nananalasa ang bagyong Karting sa lalawigan ng Bataan.
Tun Bringuan Aguero, St. Pilomeo Todulacas, DWRC. Maraming salamat, Jun Bringula mula dyan sa Bataan. Ngayon naman, dako tayo sa Ilocos Norte. Nandiyan naman si Ronald Idol Domingo. Magandang gabi, Ronald. Yes, magandang gabi. Kasamang Rashid, kasamang Arian. Nabigyan ng parangal ang provincial government of Ilocos Norte o PG na pinamunuan ni Governor Macho Marcos Manotok at ang local government unit sa bahay ng Burgos na pinamunuan din ni Mayor Vicente Garcia sa pamagitan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR. Na paggalaman, ito ay bahagi ng pagdiriwang sa ikalimampu at siyam na PISA Conversation Week na may temang pagkain ng bansa, siguruhin likas kayang produksyon ng isda, itulong natin. Ayon kay Binibining Vanessa Lagdagan, Provincial Director ng BFAR dito sa Lalawigan, ito ang parangal na nakamit ng Lalawigan sa National Awards. Iniyag niya na dalawa dito ang gawad pagkilala at limang gawad pasasalamat na siyang ikinagalak ng gobernador. Sinabi niya na kabilang ang pamalan ng Ilocos Norte at ang LGU Burgos sa mga siyam na pinarangalan ng gawad pagkilala. Dinagdag niya na kabilang sa mga nabigyan ng gawad pasasalamat ang LGU Bakara, LGU Paway, Davila Group o Davila Man Planters Developers Association, Coast Guard Station Ilocos Norte, Coast Guard District Northwestern Luzon at PCG at ang PNP PNP Ilocos Norte Maritime Police. Sa iba pang balita, nakanda ang pamalaan ng Ilocos Norte na magbigay suporta sa nais ng Philippine Rice Research Institute o PhilRice na paramihin ang produksyon ng golden rice dito sa Lalawigan. Ito ang tiniyak ni Honorable Jonathan Turalba, Chairman ng Committee on Agriculture ng Sanggunyan sa Panlalawigan. Iniyag niya na mismong si Vice Gobernador Cecilia Araneta Marcos ang nagbigay ng kautusan sa kanila ni na Dr. Medal Gawat, Chairman ng Committee on Health, at ni Honorable Handilaw na Vice Chairman ng Committee on Agriculture na dumalo sa nasabing aktibidad, maiging pag-aralan ang resolusyon na ihaharap sa Sanggunyan Panlalawigan. Ay nating mga nakalap na balita mula dito sa Ilocos Norte. Ito si Patrol Ronald Domingo, nag-uulat para simpilang may tunong lakas, DWIZ. Maraming salamat, Ronald Idol Domingo. Samantala, tanggap naman tayo ng balita dyan sa Camarines Sur mula kay Melvin Machado. Magandang gabi, Melvin. Arestado ang suspect na Saruli Abadesa, 44 na taong gulang, residente ng Kilometro 9, Zone 1, Barangay Paco, Lungsod ng Naga. May asawa at nagtitindi ng bulaklak sa isinagawang anti-drug bypass operation ng Philippine National Police kaninang alas 3 ng hapon. Isang plastic sachet ng shabu na nagkakahalagang 500 piso ang nabili ng mga otoridad. Na magsagawa ng body search, 6 pang sachet ng umano'y shabu ang narecover ng mga otoridad. Umaabot naman sa 4,760 pesos ang halaga batay sa Dangerous Drugs Board. Nasa custody na ngayon ng Police Station Number 4 ng Naga City Police Office ang suspect. Mula sa Naga City, sa Bicol, Melvin Machado, nag-uulat sa MPL ang may todong lakas, DWIZ. Ayan, maraming salamat sa ating mga Ronda at Metro Patrol. Ngayon naman, syempre hindi natin makakalimutan ang ating mga masusugid na tagapakinig at saka laging nanonood sa atin dyan sa labas ng Mintilan. Syempre, unahin na natin. Ito nga pala si Rex Espiritu dyan sa Bulacan. Yang watching from IZTV. Oo, meron na daw dyan sa Bulacan actually. Oo, kasi nagkita kami nung Sunday. Ayan, bago ko pa makalimutan. Ayan, happy christening and welcome to the Christian world. Wow, talaga. At happy first birthday, Zach! Ayan. Dahil ako ay isang, nakilang tita of Manila. Ayan. Nag-ano siya, binyag, tsaka nag-birthday nung Sunday dyan sa San Jose del Monte, Bulacan. Happy birthday! Ayan, happy birthday! Tsaka welcome to Christian world. Happy birthday! Oto, rin naman. Sino ka dyan? Ayan. Kaya sabi sa akin ni Rex, meron na daw dyan IZTV. Ayan. Hello kay Agustina Nolasco at kay Rex Espiritu. Tsaka kay Maisie. See you soon. Ayan. Wala kasi siya ngayon. Ayan, partner. Batiin din natin ng magandang gabi. Si Zoraida. Magandang gabi, mga madam. Beautiful musta po kayo. Stay safe and happy. Thank you po sa beautiful, ha?
Nandito rin partner, si Miss RG Chell. Gandang gabi po, Miss Rashid and Miss Ariam. Have a blessed Tuesday po sa lahat. Yan. Sino pa nandyan? Si Ma'am Tizan Biruman, si Rolando Cotoner. Oo, gandang gabi. At kay Ronald Idol Domingo. Wow, talaga namang supportive si Sir Ronaldo. At sa aming 20,000 viewers, thank you so much. Ayan, baka may babatiin ka pa. Ayan, partner, ito ng bountal ng konti. Konti. Ah, sige. Sige, batiin ayan, mo muna. Ayan, magandang gabi sa Barameda family. At hi kay Hannah Asian Baby Girl Oledan. Siya yung ati. Taray. Asian girl. For the long name naman pala at yun. At ito sa Gomez Albaniel Berlon Cantal family dyan sa Malinaw Malilipot Albay. Magandang gabi rin po. At sa Sancho Garcia Baylon family. Wow, ayan. Hello din po dyan sa mga taga Bulacan. Gusto ka lang sila batiin. Ang hirap palang bumiyahi dyan, no? Parang 2 to 3 hours, sobrang layo. Although, ganun din naman sa Polilan, pero parang 1.5 hour lang pag sa Santa Maria, Bulacan, tsaka sa ano, Polilan, Bulacan. Kasi doon ako dati. Partner, speaking of Bulacan, sila yung pinaka, isa rin sa naapektuhan ng bagyong. Oo kayo. Nga, kasi nag-signal number 4, tapos signal number 3 dito sa Metro Manila, grabe. Pero wala namang masyadong ulan sa Metro Manila. Uh-oh. Pero pag gabi kasi yan, ngayon na naman, nagbabadya na naman yung malakas na pag-ulan. Oo, ayan. O may nanonood sa atin. Yan. Thank you so much sa lahat ng nanonood at sa lahat ng nakikinig po ng aming himpilan. Pero partner, bago tayo pumunta sa ating mga trending at viral stories, may humahabol sa ating mga Metro Patrol. Metro Patrol Report! Punta muna tayo dyan sa Bulacan. Speaking of dyan sa Bulacan, nandyan si Louie Angeles. Magandang hapon, Louie. Yes, magandang gabi sa inyong dalawa. Mga big at pits pinamahagi sa mga bucket racers sa bayan ng San Rafael, Bulacan, sa ilalim ng Bulacan Swine Sentinel Program ng pamahalaan. Tig 8 kulig at tig 3 kulig at OBIC, 3 sako ng starter feeds at 6 na sako ng grower feeds ang ipinamahagi sa ni Mayor Cholo Biolago, Mayor ng San Rafael, Bulacan at ng kanilang Agriculture's Office. 12 112 na livestock grower mula sa 34 na barangay ang napagkalooban at sumailalim naman sa orientasyon kung saan ang layunin ng programa ay wakasan ang takot ng mamamayan sa African Swine Fever at ipakitang ligtas na mag-alaga ngayon ng baboy sa naturang bayan. Dahil ang lalawigan ay ligtas na ngayon sa pag-aalaga ng baboy dahil nagkaroon naman ng pag-spray para mawakasan na ang ASF sa lalawigan. Unti-unti nang bumabangon ang lalawigan dit laban sa ASF na matapos na manalasa ang ASF last 3 years dito sa naturang lalawigan. Yan ang update mula rito sa Bulacan. Ito si Metro Patrol, wala sa Bulacan, simple lang ito. Ito lakas, EWIC. Ayan, maraming salamat sa ating mga Metro at Ronda Patrol. Siyempre, kung wala sila, siyempre hindi rin tayo makakapaghatid balita sa mga lalawigan. Diba? Mula sa mga lalawigan. Ayan. Pero ngayon ay babatingin ko pala si Arian Yvonne Mondragon. Ay, hindi. Tama ba yung pangalan niya? Ayan. Kasi kaibigan ko siya sa Pampanga actually. Kaya lang ngayon nasa Cebu ata siya. Ayan. Kay Arian, oo, Mondragon ata yung pangalan nito eh. Oo, ayun, si Ma'am si Arian na nakalagay dito. Sa Facebook ano natin? Hindi, sa friend ko siya sa Pampanga. Okay. Sa agency. Ayan, tama pala. Ayan, si Arian Yvonne Sobrino Mondragon. Ayan. Happy birthday! Happy birthday 24. Po. Ano ba yung 24? Nung Saturday ba? Oh, pero ang birthday niya kasi netong week. Pero hindi ko maalala. Oh, thank you sa mga happy birthday. By the way po, si Kapred po yung kasama natin kasi sabi ni Ma'am Tizen, hello daw kay Sir June. Ayan. Hello din kay Carlin. Diyan sa Cavite. Ayan. Nandiyan si
Shara, si Carlito, si Jury, si Nikki, at saka si Bella. Ayan, kay Vince Pahati, ayan. Hello, hello. Si Anyan, wala alam ko na kung sino to, wala. Ito wala yung kaibigan ko, nag-watch siya ngayon. Ayan, si Adrian, kasi bidabidang yan, eh. akala ko may ano, may... Oo, kasi di ba? Fireworks. Ito naman si Capre, di inaano tayo bitin. Eh. Oo, bitin nga. May babatiin ka pa sa na, ano? Na part. Ah, okay. Sorry. Nabati ko na kanina. O oh, sige, hapon natin yung mga kaibigan ko dyan sa Bicol. Ayan. Ayan, alam din sa Zambales, nandiyan si Raymark, Raydanas, tsaka kay Rio Loxin at kay Baby Alex and Baby Felix, kay Mami Rebecca. Hello everyone. Thank you. Kasi nanonood sila actually minsan ng replay. So, hindi na natin nakikita kung sino pa yung mga nanonood. Oo. Kaya, hello, hello na lang po sa lahat ng nakikinig sa amin dyan. Saan man kayo, nasa bus. Lalo na ngayon, ingat po kayo kasi, ano, umuulan dito sa Philippines. Di ba? Philippines. Oo. Maulan ngayon dito. Oo, kasi minsan may nanonood sa atin from Australia, sa mga Korea, ganyan. Eh, maulan ngayon, bumaba kami parang, alam mo yun, yung... sobrang dilim. Kaya magdala po kayo ng... Raincoat. Lalo na sa mga motor. Nako. Magdala po kayo ng raincoat pa yung ganyan. Oo. Pero bago ang lahat, bago tayo magpatuloy sa ating mga trending at viral stories partner, bibigyan daan muna natin ang ilang paalala ng ating himpilan. Magbabalik pa rin po ang programang Trending Ngayon. Trending Ngayon. Trending Ngayon. At muli pong nagbabalik ang programang Trending Ngayon at kami pa rin ang inyong ka-trending at laging kasama. Ako po si Aryam Sancho. At ako naman po si Rashid Loxin. Pero bago ko pala makalimutan, birthday nga pala ni Engineer Daniel Tenco. Happy birthday! Happy, ayan, siya po ang DWIZ. Isa sa mga tech natin dito. Tsaka engineer. Happy birthday! Oh, taray naman. For the supportive naman. Actually, kahapon talaga andito siya, no? Parang straight duty siya. Kaya lang, ang tawag nito? Sabi niya ganun, inaantok na daw siya. Kaya, happy birthday! Okay lang pala, nag-straight ka. Wala ka naman ngayon eh. Yan, birthday niya naman daw. Ayan, happy birthday. At 89 days na lang before Christmas, partner. Konting tulog pa. True. Grabe no, ang bilis ng panahon. Kahapon, wow. Pag tayo talaga na ano. Ang amin, ako na lang naman ka. Christmas bonus. Ibigay nyo na. Pero eto na nga. Wow. Naman, Charis. Siyempre sa December pa yan, we. Excited na. Parang excited si Kapred kasi. Alam mo yun, nagpapatugtog na agad. Kaya, antay-antay lang kayo dyan. May mga blessing na darating. Pero ngayong araw na to, wala pa. Okay lang yan. Asa ka pa. Ayan. Pero eto na nga, bago pa tayo kung saan mapunta to, at saka si Capred kung saan pa mapunta yung mga tugtugan na yan, eto na ang ating mga trending at viral stories. Trending ngayon. Trending ngayon. Ray rapper talaga to si Capred. Eh. Minsan talaga siya nalang pag-aaring at trending. Ganun. Eto na nga, partner. Dahil tayo, pag Pasko, syempre, mas maano tayo na buo yung pamilya. Ganun naman talaga eh. Lahat naman na siguro sa atin, gusto yung... Buo yung pamilya. Oo, yung family. Eto kasi, about family, pero hindi siya tungkol sa Pasko. Huwag mo na kayong ma-excite dyan, mga girls, boys. Heto na nga. Viral kasi ngayon ang isang pamilya kung saan naglilibot sila sa buong mundo. Pero... may ano to, parang may hidden story kung bakit. Diba, sabihin naman nila, ay, puro kayo gala, puro kayo alis, puro kayo punta dito, punta dyan. Hindi nyo po alam yung hidden story dito sa storyang ito. Eto na nga, isang pamilya mula sa Canada ang naglilibot sa buong mundo para makaipon ng magagandang alaala o good visual memories at para maipakita sa kanilang mga anak ang iba't ibang magagandang tanawin. Wow! Ang sarap naman talagang gumawa. Ay, gumawa. Gumala. Ay, gumala. Gumala with purpose, partner, ang ating story for today. Totoo yan. Eto na nga. Ginagawa nila ito bago... mabulag ang tatlo
sa apat nilang anak ko. Grabe partner, tatlo. Parang hindi ko alam kung matutuwa ko dun sa naging ano natin. Nakakalungkot yun. Oh, nakakalungkot tatlo to, kabred. Ikaw naman kasi. Tatlo sa apat ng anak, malapit mabulag. Oo, tingnan mo, ginagawa pala nila yung paglilibot kasi dun sa apat niyang anak, tatlo dun yung chance ang mabubulag na. As in, wala nang makikita. Ganon. Dahil isang rare genetic, dahil sa isang rare genetic condition, 'di ba? Ayon sa ina ng mga bata na si Edith Lemay, 3 years old lamang daw si Mia nang mapansin nila ang kanyang asawa na si Sebastian Pelatier na tila may problema sa paningin ang kanilang panganay. Ilang taon din ang lumipas bago na ipatingin sa espesyalista si Mia na na-diagnose na may retinitis pigmentosa. Ayan pala yung tawag partner doon sa rare condition. Genetic condition, oo. Retinitis pigmentosa. Yan. Isa itong rare genetic condition na kung saan unti-unting nawawalan ng paningin hanggang sa tuluyang mabulag ang isang tao. Ulitin ko po, ito pong condition na to ay kung saan unti-unting nawawalan ng paningin hanggang sa tuluyang mabulag ang isang tao. Diyos ko, di ba? Parang ang hirap partner tanggapin parang, na. Oo. Tatlo sa anak mo na mayroong ganitong condition at di ba, parang nakakalungkot. Nakakalungkot talaga siya, partner. Oo. Kasi yung pagtanggap mo doon nasa process yun. Totoo. Sabi pa dito, ilang taon ding tiniis ni Edith kung sasabihin niya sa kanyang anak ang kondisyon nito hanggang sa isang araw na lamang ay mismong si Mia na rin ang nagtanong tungkol dito. Kalaunan ay napansin din ang mag-asawa na pati ang kanilang anak na si Collins, 7 years old, at si Lauren ay lumalabo na din ang paningin. Noong 2019 nang makumpirmang may kaparehong genetic disorder ang mga ito. Tanging si Leo, 9 years old ang walang genetic disorder. Ayon kay Edith, dumaan sila sa grieving process. Sobrang hirap naman kasi talaga nito. Bago nila natanggap ang kondisyon ng kanilang mga anak, tumigil din silang mag-asawa sa pagtatrabaho para pagtuunan ng pansin ng kanilang mga anak. Sa loob ng 6 na buwan, 6 na lugar sa Southern at East Africa, Middle East, East Asia at Southeast Asia ang kanilang napuntahan. Ayan, kung makikita nyo po sa inyong mga TV screens at dyan sa Facebook Live, oh, yan yung mga lugar na napuntahan nila. At sila din yung anak ni Edith. Oo, sila din yung anak ni Edith. Nakakalungkot lang to, no? Dahil kasi, syempre, ikaw as a parent, gusto mong ibigay lahat sa mga anak mo. Tingnan mo, nag-stop pa sila ng mag-work. Oo, para pagtuunan ng pansin. Ganun naman talaga pag magulang eh. Ibibigay mo lahat ng attention mo dun sa mga anak mo. Isasakripisyo mo ang lahat para lang sa mga anak. Totoo yan. At saka yung ganito kasing, lalo na pag may ganitong rare genetic condition, maraming pros and cons. Tama siya, dumaan sila sa grieving process. Kasi yun yung pinakamahirap na part. Lalo na hindi pa nila alam nung time na yun kung sasabihin ba nila sa mga anak nila na may ganun silang kondisyon. Na tanging isa lang sa apat niyang anak ang walang ganung disorder. Mm-hmm. Diba? Parang hindi kami doktor, hindi kami ano, pero eksperto. Oo, eksperto para i-explain pa yung sakit na to or yung kondisyon na to. Mm-hmm. Oo. Pero yung ganitong paraan ng magulang niya para yung alam mo, yung hindi magsisi sa huli na naipakita ko sa kanila yung mga gagandang lugar. Na ganyan, para lang hindi, in case na pumunta sila doon sa time na wala na talaga silang makita. Mm-mm. I mean, dumating doon. Kumbaga, inunahan na ng parents nila. Mm-mm. Parang ito yung pagkakataon na maibigay mo sa kanila yung mga hindi na nila magagawa pag nangyari na yun.
kapag diba? Natuloy na sila, nabulag. Oo, diba? Parang nakakalungkot lang dahil may mga gantong condition pala na hindi natin ina-expect kasi syempre normal yung paglabas. Minsan ganun eh, normal sa paglabas normal, pero within na, the pero process na pag-growth nung bata, hindi mo pa natin alam. Oo, na, yun nga, nagkakaroon na ng mga condition na hindi natin ina-expect na meron pala sila. Mm-hmm. Malalaman na lang natin na ano, na may ganun pala sila pag nasa 2 to 3 years old. At saka nalaman lang din nila nung si Mia ay meron daw ganung klaseng condition nung pina-check up na to sa specialist. Diba? Parang, diba? May actually, may pinapanood ako recently lang na vlogger sa ibang bansa. Nakabase siya ngayon sa South Korea. Siya ay si yung YouTube channel niya lang alam ko. Pero disclaimer, hindi ko naman to kilala or something. Napapanood ko lang siya nung mga nakaraan kasi nga parang tinitingnan ko yung ang tawag nito, yung living nila doon sa Korea tsaka dito sa Philippines. So pinapanood ko siya. Siya taga dito siya sa Philippines, yung babae, tapos yung lalaki taga South Korea. Ngayon may dalawa silang anak. Yung dalawa niyang anak is babae at saka lalaki. Yung panganay is babae. Tapos yung isa, yung bata pa lang, yung parang siguro around 7 to 8 years old, kung di ako nagkakamali. Si Pinay, yung pangalan niya sa YouTube is Pinay South Mom in Korea. Pinay Mom in South Korea. Yun pala yun. Ngayon, napanood ko yung kung bakit merong, may nilalagay kasi dito na ano, doon sa mga bata naman na hindi nakakarinig. Yung parang hearing aid? Oo, yan, hearing aid. Ngayon, pinanood ko yung kwento nun. Hindi, pinanood ko. Ang kwento nun, kung bakit pala ganun ang nangyari. Nung bata pa lang daw yung anak niya na lalaki, hindi niya pa napapansin na may, kasi normal naman. Yun nga yung sinasabi ko kanina. Normal nung pinanganak. Ngayon, as times goes by, hindi niya pa nalalaman kung may problema ba sa pandinig o sa mata yung mga anak niya. They edit eto na. Pinanood ko yung story. Ngayon sabi niyang ganun. Nung parang 2 to 3 years ay bata pa lang, sanggol pa lang talaga. Hindi ko alam kung ilang months na yun. Nakalimutan ko na kasi medyo matagal ko na siya napanood. Ilang months pa daw, parang tinatawag daw siya ng lola niya pero hindi niya naririnig. Parang hindi siya nagre-respond. Ganon. Kasi kapag isang beses lang or dalawa, tatlo na tinawag ka. Oo, kunyari. Baby! Oo, kunyari. Siyan, siyan! Ganon. Siyempre, parang kukuha na yung attention. Pero nung time na yon, hindi sabi nung lola nung bata, yun yung nanay nung Korean na asawa niya. Parang may problema daw sa ano. Pandinig. Pandinig yung anak niya. So siya, in denial siya nung first talaga. In denial siya, parang ganito din na hindi niya alam kung anong gagawin niya or something na ganyan. In denial siya, hindi, nakakarinig yung anak ko, ganyan, nakakarinig siya, ganyan. Nung time na umaano na yung bata, parang napapansin niya na nga na hindi nakakot ng attention yung pagtawag niya, yung pagtawag ng asawa niya dun sa anak nila. Di ang ginawa niyang ganun, sabi nung lola, yung mother-in-law niya, ipa-check up mo sa specialista. Kasi pinunta nila. Nung pagkapunta nila doon niya nalaman na may problema pala sa pandinig yung anak niya. So, siya, parang, syempre, as a parent, parang, nung baby siya, wala naman siyang ganito eh. Yung ganito, ganyan eh, ganito. Pero nung lumalaki na, parang, nalalaman niya na kasi na, ay. Kasi doon na rin kasi partner matututo yung, ano, yung anak niya. Oo, diba? Kaya nga, parang, may late boomer, oo, meron. Pero, malalaman mo kasi agad kung ano yung problema sa hindi. Lalo na, every month mong pinapa-check up or something na gano'n, di ba? Kaya nung time na yon, bumibili sila ng hearing aid. May tawag dun eh, kaya lang hindi ko maalala kung anong specific na tawag. Pero hearing aid siya. Tapos sobrang mahal pala nung gadget na yon. Buti na lang, may technology na. Kasi ngayong panahon na to,
nag-ano eh, nagbo-boom na yung mga talagang, ang gagaling nga din ng, ano eh, no, ng technology. Nag-ano siya, nag-improve siya. Marami nang nakaka-invento ng ganito para sa mga batang nahirapan magpandinig sa LASIK, di ba? LASIK surgery. Sa ano naman, sobrang labo ng mata. Di ba? Ang dami nang pwedeng i-ano. At sana naman, yung ano nga, yung mga ganyang technology, sana naman, maging maayos din yung ano, sa mga tao. Di ba? Yung respond. Kaya nakakatuwa lang na ano, na binibigay na netong mga magulang niya yung kailangan makita. Oo. Yung makakaya nila para lang maipakita yung magagandang tanawin, yung mga ganito-ganyan. Parang sa uling, ano ba, sandali, bago sila talaga mabulan. Oo. Diba? Ang hirap nun sa parents, ha? Kasi, tingnan mo, tatlo sa apat mong saka anak. Saka mga bata pa sila, partner, kung makikita. Oo, ba? 7, 8, tapos nine. Ilang, oo, 9, 3 years old. Grabe, hindi mo akalain, no? Yun nga talaga. Pero yun lang, saludo tayo dun sa mga magulang. Si Miss Edith, taga Canada sila kaya medyo ano, English spoken in dollars. Ayan. Pero yun nga, yun lang naman yung gusto nating i-share na pag may times na pwede mo nang parang ibigay yung lahat ng makakaya mo dun sa tao na magkakaganito or something na iba-iba yung condition kasi ibigay mo na yung lahat. Parang sa magulang, di ba? Parang kahit hindi mo pa, hindi naman kasi natin alam kung hanggang kailan sila nasa atin. Hanggang mabuhay oo, pa. Ipakita nyo na lahat ng pagmamahal na ano, mm-hmm. pagsuporta, di ba? Mm-hmm. Ibigay nyo na. Oh, hindi ako umiiyak ha, medyo paus lang ako. Ayan, partner, ayan ang ating unang trending story. Nakapunta na to sa lungkot kanina na wow! Nagagano ko siya. Ngayon, oo, talagang for the cry na ang person dito. Pero yan, syempre, hindi pa yan ang huling trending story natin. Syempre, meron pa yan. Partner, sabihin mo na. Lati to, partner, meron din pa tayong trending story. Isa raw sakit sa ulo ang 2 taong gulang na anak na babae ni Denzen May Manlige. Oh, ito para sa mga ano? Ito sa mga may hilig sa ano? Online shopping! Ayan, at bakit daw? Hindi raw kasi niya inaasahan na accidentally ay na-check out ng kanyang anak ang nasa 60 plus transaction sa kanyang cart sa isang online shop. Ang dog! Ito, tanungin kita, nakakailang add to cart ka? 10 lang. Nanonood yung mami ko, 5 lang. Nanonood yung mami ko. Hi, mami! Ay, wait to check out, partner. Depende. Ayoko na magsalita kasi, ayun. Alam mo, pinapagalitan lalo ulit. Lagi ako ng mami ko. Ayan. Puro ka shopping. Ayun, ganun. Puro ka, bili-bili. Ay, ito kasi partner, 2 years old pa lang siya na accidentally na-check out niya yung nasa cart ng oh natin. No! Oh my gosh! Minsan kasi nadodoble ko yung add to cart ko eh. kaya hindi rin ako parang ready to check out. Mm-mm, ganun. Nasa cart lang lahat. Parang gusto ko lang ganun. Mm-mm. Pero grabe. 60 plus. May sinabi kong asa. Ala, magkano kaya yan? Nag-post si Denzen sa kanyang Facebook na maybe someone wants to buy a 2-year-old kid from you. Issue, life decision maker ordered a lot on Shopee. Ayan. Pero partner, biro lang daw to ng ano ni Denzen. Mapag-desisyon kang bata. Talaga, mapag-desisyon talaga. Ayan. Ayon kay Denzen, halo-halong gamit ang in-order ng kanyang anak na umabot ng 6,000 pesos per oh my gosh, ang bigat! Halaga din ito. Oo! Ako nga nasa yung checkout ko na, nasa siguro 10,000. Pero hindi ko naman chine-checkout kasi isa-isa lang kumbaga mga 200 mm-hmm. kasi nanonood yung mami ko, ay, no? Makikita niyo po sa screens. Ay, sorry. Ay, naka-ship out na. Alaka! May mga to ship at to receive. At yung ay na, buy again. Mario Set. Alaka. Ayan yung anak niya, oh. Mapag-desisyon. Ang cute naman po. Mapag-desisyon po yan. Pero, parang ano nga. Ayan pala, partner, yung halo-halong gamit ay mga damit pala yan. Ah. Naku, hindi ka siya yan. Ibenta mo na lang, babe. Antayin daw lumaki si baby girl. Pero ang ano niya, yun nga yung ano nila. Meron din yung sa pagkain naman. Ang tawag niya to. Yun sa pagkain naman, parang
prank-prank, ganon, something ganon. Hindi naman maganda yun. Hindi maganda yun sa mga ano natin, delivery rider natin. Yung mga bata sila. Naman, ay yung mga magulang siguro, kailangan talaga nilang huwag mo ipahawak yung cellphone sa mga anak nila. O kaya, ano, o kaya yung ano na lang, gaming-gaming. Din naman nila, siguro yung mga nakalock, yung application, para hindi nabubuksan. Kasi syempre, malilikot yung mga kamay niya. Ganyan ako ng bata, talaga. Meron akong pamangkin, si Zain at saka si ano, Archana. O, pamangkin ko sila sa kuya at ang ate ko. Ayun, ang galing na nila. Kahit 2 years old pa lang, ang gagaling na nila magpipindot sa YouTube, sa Facebook. Ang dami, ang advanced ng mga bata ngayon. Oh, nakakainis. Charis. Pero, tinuturuan pa rin naman ng ano, mga magulang nila na hindi laging ano... Dapat hawak yung gadget, ganun. Kasi dapat may... Kailangan din talaga, parang wag nyo i-spoiled yung mga bata sa gadget kasi hindi rin naman maganda. Saka, alam mong galing ko din magsabi ng ganyan pero sarili ko hindi ko talaga ma-apply yan minsan. Kahit pinapagalitan ako ng mami ko regarding dyan sa ganyan. Kaya, pero kailangan din ng tamang disiplina ng mga bata. Kasi hindi naman basta-basta din na... Kasi masama rin yan sa paningin ng mga bata ngayon. Yung maghawak yung cellphone, yung tablet, or kung ano. Malapit sa mata nila. Kaya dapat talaga kailangan din ng patnubay na magulang at kailangan maaaring. Charis. Ano sa agent, diba? Parang... kailangan nilang malaman kung yung limitasyon nila. Oo, yung limitasyon nila sa isang bagay. Pero kasi dahil bata pa talaga, medyo mahirap. Pero kailangan mo talagang ano eh. Disiplina talaga. Oo, magsisimula yan sa inyong mga magulang eh. Diba? Wow, for the parents, ang feg. Diba? Parang kailangan nyo talagang disiplina. Walang ibang magdidisiplina sa mga anak nyo kundi kayo lang. Kayo lang may karapatan dyan. Anak nyo yan eh. Huwag ka na magalit. Wala ko sa'yo. Hindi naman daw alam ni Denzen kung paano ito ika-cancel. Oo. Doon sa araw mismo nang pinost niya, sabi niya doon, meron na daw partner na dumating na isang parcel or delivery. Yun na nga siguro yung... Naku, cash on delivery pa. Talaga ito, mami. Ayan, siguro dumating na rin yung iba or baka naitawag niya na rin para, no? Para kaya lang hindi agad-agad yun makakancel eh. At saka hindi mo yun marerefund kasi ikaw naman yung pumindot. Sabi nga nila, di ba, hindi mo naman pipindutin kung hindi mo bibilihin. Oh, di ba? Akala nakaisip niya. Think before you click. Yeah! Think before you click. Siyempre sa pagpapost din ng mga bagay-bagay, di ba? Kaya, naku, good luck talaga. Goodbye 6K. Oo, goodbye 6K na lang talaga. Pero at dahil doon, ayun, kinaaliwan naman sila ng mga netizens. Oh, at least, natuwa yung iba. Hindi naman sila magbabayad, di ba? Matuwa lang kayo, pero hindi kayo nakaltasan ng 6,000. Yan eh, yung mga yan eh. Sinasabi ko sa inyo, natuwa-tuwa kayo eh. Pero yun nga, hindi mo naman kasi maano din, mga bata yan eh. Wala, kumbaga hindi sila ganun ka-broad sa mga nangyayari sa... Tsaka yung 2 years old, hindi pa rin naman yan marunong magbasa. Oo, pero yung pamangkin ko, alam mo, parang 3 to 4 years old lang siya, marunong na siya magkalikot talaga ng mga ganyan. Pag-order ako ng ganito, sabi ko, may pera ka ba? Oo, magaling talaga yung mga bata sa panahon ngayon. Medyo advanced na yung mag-isip yung mga minds nila. Minds, kasi marami. Mga kids. Mindset, di ba? Nakakatuwa lang yung mga ganyan, no? Pero ito pala, bago tayo abutan ng oras, meron pa, ito naman kinaaliwan din to sa, ng mga netizens. O, yan, Kimi, marami kaming ngayon, ha? Maraming baon! Oo, ito last na to. Bago tayo magtapos at bago tayo magpaalam. Eto partner, kinaaliwan naman ng mga netizens ang video ng isang aso kasama sa statue mime routine. Tama ba yung pagkakabigkas ko ng mime? Yung mga ano to eh. Diba? Tama no? Ah, tama daw. Sabi ni Astrid. Okay. Kinaaliwan ng mga netizens ang video ng isang aso kasama sa isang statue mime routine. Makikita kasi rito ang dramatic action ng aso. Ay, pakita natin yan, Kimmy Marie. Dramatic action. Ayan. Ayon sa ako dito sa aso. Po, hello po, good day po. Musta po kayo mga ma'am, madam. Ingatan na wa. Salamat po sa Diyos. Thank you so much. Magandang gabi po. Magandang gabi po sa lahat pa rin ang nakatutok at nakasabaybay sa amin dito. Pero nakakatuwa yung aso, no? Masyado siyang nag-e-enjoy dun sa space niya.
Pero ayan na nga, naku, bago tayo magpaalam at magtapos, yan muna po ang aming itatakel na mga, ano, mga trending at viral stories. Huwag kayo mawawala bukas, hindi pa tayo tapos, syempre. Meron ulit tayong bangon bukas. Tama ka dyan, partner. Pero ngayon, syempre, bago tayo magpaalam, hindi mawawala ang ating verse of the day. Ating verse of the day, ano pa't ating masasabi ng buong tapang? Ang Panginoon ang aking katulong. Hindi ako matatakot. Anong magagawa sa akin ng tao? Mula po yan sa Hebreo, chapter 13, verse 6. Yan ang ating verse of the day. Nga. Thank you so much sa lahat ng mga patuloy na nakikinig at patuloy na sumusuporta po dito sa programang Trending Ngayon. Maraming maraming salamat. Pero bago yan, pasasalamatan ko pa rin syempre ang nag-iisang gwapong gwapo. Nakahilera talaga to ni Papa P. Papa P. Hindi mo alam kung sino ang Papa P. Ayan, si Engineer Fred Belamala. Oo, bias yan sa sarili niya. Diyan din si engineer, no? Jeric Barreto pala. Hello! Kasama natin sa loob ng himpilan ng ating communication assistants na si Micah Cervantes, Jessa Barameda, ang ating writers na si Abby Malanday, Haya Ludovico, at ating social media writer na si Kim Gomez at Angelo Bainyo. Ayan! And partner si Ma'am Judith Estrada. Oo nga, Miss Judith Estrada rin, no? Ayan, thank you so much. Ayan po, maraming maraming salamat sa lahat ng tumutok at sumabaybay dito sa programang Trending Ngayon. Bukas po ulit alas 6 hanggang alas 7 ng gabi, huwag niyong kakalimutan. Kami pa rin po ang laging niyong kasama at laging ka-trending. Ako po si Aryam Sancho. At ako naman po si Rashid Locsin. Susunod na ang Radyo Klinika kasama si Miss Maru Pahati Sarne. Bye! Trending Ngayon.